Yan mga kamotor pre, ngayon umpisa na natin kalasin yung kanyang gulong. Pero bago natin umpisahan yung gulong, unahin muna natin yung tambucho. Kailangan yung mga kamotor pre ng tools na 14. Yan, tsaka socket wrench na 12 para dun sa tornilyo sa tambucho sa ilalim. Ngayon mga kamotor pre, umpisa na natin. Yung, ganun mga kamotor pre, kung medyo matigas yung tornilyo, pinig-pitigin nyo lang. Yan, hampas-hampasin nyo lang para nahin nyo muna yung dalawa sa ilalim. Tapos yung tornilyo yung dalawa sa ilalim na 12. Medyo mahirap nga lang kasi nasa ilalim siya. Ito yung kanyang nut. I-repaint din pala natin ito mga motor play, ano? Tapos mga motor play, T-wrench na 8. Kalasin natin yung radiator cover niya. Ngayon mga kamotor pre, advice ko sa inyo, bago nyo kalasin to, lugan nyo muna to. Yan. Ang pagluluwag nito mga motor pre, kailangan nakababa yung ating motor, tapos nakapreno kasi medyo mahigpit yan. Yan mga kamotor pre, ang sukat nung nut nung Aerox natin sa uli, yung nut na yan ay 24. Tapos natin na mga kamotor pre, sobrang kulit niya. Yun, hindi naman masyado kasi yung iba talaga mga kamotor pre, kapag matagal na hindi nakakalas, sobrang hirap kalasin ng nut. Ngayon naman, buti na lang hindi siya ganun kahirap kalasin. Madali lang naman magbaklas ng gulong ng Aerox mga kamotor pre, sundan nyo lang yung video ko, hindi kayo mahihirapan. Sabi nyo na lang, baka mawala yan, mahirap maghanap ng tornilyo nito. Okay na. Ngayon mga kamotor pre, tatanggalin natin itong tornilyo sa rear shock. Yan yung rear shock nya, tatanggalin natin. 12 yung sukat nung kanyang T-wrench. Yun, ganun lang mga motor pre, gulatin nyo lang yung tornilyo, parang tao din yan, nagugulat yan. Kaya nga may minsan pag sobrang tigas ng impact drive na ginagamit, para mabigla yung tornilyo. Wait lang mga motor pre, ayusin natin. Tapos ito, 14 ito.
solusyon. Dahan-dahan nyo lang. Kaya lagi ako may nakahandang tubo. Ito medyo maganito. Medyo maganito. Pangit ang trip mo ba? Pangit. Or napay-stack na siya ng matagal. Hindi nakakalang. Yun, mga motor pre. Oh. Ibig sabihin, nakalas na siya dati. Yan o. Tapos yung pagpasok ng tornilyo hindi ganun kaganda yun o, mga motor. Paano masabi? Nakain yung thread. Kaya kailangan advice ko sa inyo mga motor pre, bago kayo magpasok ng tornilyo, alalay na higpit lang muna. Huwag nyo higpitan sabay-sabay. Halimbawa, konti lang higpit muna dito, konting higpit dito, tapos yan, konting higpit lang dyan. Ganyan o, tayo-tayo lang. Hindi yung higpitan mo agad to. Kasi pag hinigpitan mo agad to, ang tendency niyan, itong pinaka swing arm niya or ibang ginagamitan ng tornilyo, ma-cover sa crankcase. Pag inuna mo yung isa, hindi nagpapantay-pantay ang higpit. Ang mangyayari niyan, ito tabingi habang hinihigpitan mo. Kaya pag medyo maganit, huwag mo nang ituloy. Huwag mo nang ituloy siyang higpitan. Luagad mo na agad yung isa. No? Magaling kalasin yung hindi na kasi yung Mama, anong oras na? Ngayon mga kamotor pe, unahang gulong naman yung kakalisin natin. Yan, ayun na itong ating T-Rex na 14. Nasunog siya doon sa kabila kaya nasukat tong tornilyo niya sa nut niya sa kabila mga kamotor pe ay 17. Dito ko lang sa kinala. Ngayon kuha tayo ng pangalso sa ilalim. Yan, nakalsuhan na natin ngayon mga kamotor pe. Tanggalin natin yung nahang gulong.